The NBI has served a subpoena to Vice President Sara Duterte. As to what's next, let's ask NBI Director Jaime Santiago himself, who now joins us on the phone. Magandang hapon po, sir. Si Lord de Vera po at si Denise. Magandang hapon po, sir. Hi, magandang hapon po, Lord. Denise. Opo. Okay. Anong oras po natanggap ang subpoena at sino po kaya tumanggap at saan po si NERV, sir? Isinert po ng aking mga ahente sa OVP at natanggap po ni Atty. Naki Ebrale. Siya ang chief ng Central Records Unit ng Office of the Vice President. Opo. Tinanggap niya po kanina 12:52 p.m. Opo. Okay, salamat po, sir, for that information. Binanggit po ni kahapon ni Vice President Duterte na willing naman daw siya pumunta, sagutin ang mga tanong daw ninyo, pero dapat daw may masagot ho naman na mga tanong siya. Ito ho ba ay, ano ho pagtanggap ho ninyo dito? Maaari ho ba siyang magtanong? Maganda po yung deklarasyon niya na willing naman ko na umapir before our office. Siguro po yung tatanong niya kung ano naman na magiging action namin doon sa sinasabi niya na may threat din sa kanyang buhay. Eh lahat po yan ay iimbestigahan namin. Lahat ng anggulo. Alam niyo po, mandato ng National Bureau of Investigation to step in and investigate the matter regarding threats to security or assault upon the person of the President, the Vice President, down po sa Chief Justice ng Supreme Court. Mandato po namin yan. Kaya wala po kayong dapat alalahanin na kami ay may kikilingan. Lahat po ng panggulo ay iimbestigahan namin, sir. Sir, this morning there was a chance interview with Senator Bato de la Rosa, and ang sabi niya, he has informed VP Sara na ito po ay before no, ma-serve yung kanyang subpoena. And ang sabi po ni Senator Bato is she kept laughing about the subpoena po. What's your take on that, and is there a different reaction from when the camp of VP Duterte was finally served their subpoena, sir? Hindi po namin nakita yun, hindi po na na-observe yun. Basta na-observe mo, ituloy, tinanggap po ng mahinahon, ng maayos, ni Atty. Ebrale. Sir, ilang araw naman po, how many days does the VP have to respond, or and what would happen po if she doesn't? Ni-request po namin si VP Sara na mag-appear dito sa aming tanggapan sa Friday, 9 o'clock in the morning. Pag hindi po nagpakita, sir, ano po ang maaaring mangyari? Ay, wala naman po kaming content power. Pag hindi siya nagpunta dito, eh, we will just proceed with our investigation. Opo, opo. Okay, Director Santiago, sabi niyo kahapon po no sa nung humarap po kayo sa inyong pag-anunsyo po na nasa Malacanang po kayo. Sabi niyo wala pa kayong sigurado mga charges no na maaring ikaso sa kanya. Except pero sinabi po ni Usec. Andres na sedition is a possibility and grave threats. Since then ho ba nagkaroon na kayo, naka-formulate na ho ba kayo ng maaring mga ikaso? Ayan po ay subject sa aming pag-aaral. Depende po sa aming hawak na mga ebidensya at sa ebidensyang ilalahad ni Vice President Sara. Tsaka pa lang po kami nagpo-conclude. Magkakaroon kami ng resolution at ipapasa po namin yan sa Office of the Prosecutor General. At sila ang mag-a-assess kung meron pang, kung ano bang dapat i-find na kaso, kung meron man, at kung i-dismiss kung whatever. Bahala po ang office ng Prosecutor General. Sino po yung haharap naman, pag nag-report po halimbawa si Sara Duterte sa NBI po, sa inyong tanggapan, Sino po ang haharap sa kanya para sa mga tanong po? Kayo rin ho ba? Ay, mayroon po kami ng panel of investigators composed of competent lawyers ng National Bureau of Investigation led by my cybercrime chief, Atty. Moloto, Atty. Manisa, and my TOS, Atty. Yellen Ardug. Sir, what kind of information do you need from VP Sara, and what is it exactly that you want to get from her? Kasi po, klaro po, no, dun sa kanyang video na inilabas na pag siya daw po ay namatay, may kinausap na siya. Ano po yung kailangan imbestigahan mismo? Siyempre po, ipapaano namin ko na niya yung gaano nasa puso niya, gaano katotoo yung kanyang banta na yun. At kung meron man siyang kinausap, kung sino yung kinausap niya, which lahat tayo, siyempre alam natin na hindi naman sasabihin yung Sara yan kung sino man. Pero itatry po namin malaman yung mga ganong informasyon. Alright. Okay, sir, may tanong pa ba? Ihabol ko lang sana, sir, because again, VP Sara said pag siya po ay namatay. Have you come across any information po that the VP has been getting threats to her safety? Wala pong formal na complaint regarding that matter. But during our investigation, pag dumating dito si VP Sara, tanungin po namin siya tungkol dyan at kung anong mga impormasyon na nalalaman nila so that patulungan kami mag-imbestiga yung tungkol naman sa tres sa kanyang buhay. Tama-tama po lahat yan. Bibigyan namin ng pagkakataon lahat ng party. Alright. Wala pong kinalaman sa kaso po, itatanong ko. Kayo ba, Director, nakakapag-target shooting pa? Medyo naman. I guess sharpshooter pa rin itong si Director. Okay, maraming salamat po sa oras po ninyo, NBI Director Jaime Santiago. Thank you, sir. Good luck po.